Good afternoon guys. Good afternoon sa aking mga kayahay. Para sa araw ng vlog na ito ngayon pa lang, nagkaroon ng problema si Blue. Yung signal light niya. Hindi ko alam kung bakit huminto na lang o hindi na siya gumagana, umiilaw. Ngayon guys, samahan niyo ako at tignan natin kung ano ang pwede nating magagawa o magagawang paraan o may daan natin sa remedyo o remedial, kaya tinatawag namin. So tara guys, samahan niyo ako at tignan natin kung anong magagawa natin doon, kasi hindi ako marunong sa electrical at excuse me, hindi naman ako mekaniko. Basic lang ang alam ko guys, basic yung hindi masyado sa wiring, yung madali lang may kabit sa wiring, at yung panglabas din ng problema sa motor, yun lang ang alam ko guys. Pero yung sa makina at yung iba pang inner na problem ng motor tungkol sa makina, hindi ko na yun alam. Kaya samahan niyo ako guys, basic lang itong ituturo ko o gagawin natin para maayos natin yung problema ni Blue, yung motorcycle kong service. Samahan niyo ako guys, tara. So yan guys, iwan natin siya, try natin kung saan may parting may problema. Ang alam ko kasi sa kanan meron sa unang banda, meron din sa hulihan. Try natin yung kaliwa, yung kanan para wala. Yung hindi ko rin na meron pero wala siya dito guys. Tignan natin kung ano magagawa natin. Una, tanggalin natin ito, tornilyo. Tapos tanggalin natin itong headlight kung may problema sa wiring, o tanggalin muna natin itong cover baka sa ano lang, sa bulb nya, baka blackout na siya. Okay guys, tanggalin natin itong tornilyo nya sa signal light nya sa kanan. So tignan natin kung anong problema nya. Tignan natin to, may problema siya pero wala naman, hindi naman putol yung wire niya sa loob. Balik natin, testingin natin siya, wala pa rin, wala. So balik natin yung cover, kabalik tanggalin natin to. Ayan guys, ayan guys, tanggalin na natin to. Natanggal ko na yung tornilyo nya sa headlight. So ito, ayun, kaya naman pala natanggal yung ating wire. So ayan, ayan guys, natanggal ang dalawang wire nya. Ito na green na dito sa green, at itong isa hanapin natin dito sa blue. Itong light blue dito sa medyo dark blue. Yan. So yan guys, ngayon lagyan natin yan. Teka lang ha, sandali. Excuse me. Lalagyan natin yung kulay green. Yan yung kulay green. Excuse me guys, wala kasing mahawak sa aking
camera dito sa blue. Okay, lagay ko yung mamaya. Okay. Ayan guys, kinakabit na natin itong yung kulay light blue sa katabi ng dark blue. Ano pang tagal? Ayun. Tapos yung green, dark green. Ayan. Ayan. Naikabit na guys. So, ilagay muna natin itong headlight dito para siguraduhin natin na gumagana yung ikinabit natin. So, ayan. Medyo shaky yung kamay ko dahil nasa kamay ko yung... So, ayan, naka-on siya. At tignan natin kung gumana itong ating signal light. Wala pa rin. Ulitin natin yung kabila, meron. Ulitin natin pagkagawa. Okay guys, sinubukan, tinanggal ko muna ito yung cover. Subukan ulit natin. Ayan. Mamaya kabit na natin itong yung headlight. Ayan. Subukan natin ulit kung okay na siya. Subok ulit. So ayan, naikabit ko na yung cover ng signal light sa bandang kanan, sa unahan, at itong headlight assembly. I-on natin siya, try natin kung gumagana na siya. Ayan guys, may ilaw na, diba? Kaliwa meron din, sa likod meron din. So ayan, tapos na natin gawin natin guys. Tapos na natin gawin yan guys. Pina. So yun guys, natapos na natin yung problema ni Blue. Yung signal light ko sa harapan, sa bandang kanan. Naikabit na natin yung wire, yung pala natanggal lang. At wala namang problema yung bulb. Tatlo kasi yan, kapag nagka problema pa doon, kung hindi doon sa bulb niya, doon din sa wire na natanggal na ikinabit ko kanina, baka doon na mismo sa main line niya. Tatlo lang yan. Pinaka worst yung nasa main line niya, baka sunog na baka nasunog yung wire. Pero kadalasan lang yung bulb niya, yun lang ang nasisira, naga blackout siya. Tapos yung pangalawa doon lang sa may headlight niya banda, yung wire lang doon nakakabit. So yun lamang guys. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, at i-like nyo naman ang aking video ito, mag-subscribe at pindutin nyo naman ang bell notification para updated kayo lagi sa aking mga darating ng bagong videos. Yun lamang po. Maraming salamat sa inyong panonood, at God bless po. Salamat.